Tas yung calamansi talagang, mahirap siya talaga, marami kasi siyang process. Sabihin ng nanay ko, oh, handa nyo na yung mga kamay nyo, 10 kilos, 20 kilos, 40 kilos. Manually mo siya pipigain. Tatanggalin mo yung juice, yung buto. Pagdating ng gabi, hindi mo na magalaw yung fingers mo. We Filipinos have an exceptionally sweet tooth. We are naturally primed to crave sweetness because it triggers feel-good hormones and provides a significant energy boost, so we think. Given the Philippines' heritage of sugar production, it's no surprise that sugar is a staple in Filipino cuisine. Savory dishes, beverages, and especially our heirloom desserts. Unlike other countries, our traditional desserts aren't wheat flour based and aren't baked. Many are familiar with classics like ube halaya, leche flan, and our diverse array of kakanins, but because of how spread out the country is, we often come across dishes that we have never heard about previously. One such heritage dessert is the inukit na dayap, an intricate edible art from San Miguel, Bulacan. According to food historian Jose Benigno Salvador, its exact origins are unknown, but its most prominent maker, the late Pabalat artist Luz Ocampo, born in 1922, grew up watching her mother meticulously carve patterns on fruits like pomelo, cotton fruit, and native lemon. The process, called pagboburda, takes a whole day and requires fruits of the most vibrant hues, devoid of any imperfections. These fruits are carefully hollowed out with nimble hands to ensure that the rind remains intact. Once done, the inukit is soaked in water for 3 days and then cooked in boiling water with refined sugar. Due to its beauty and tedious process, people prefer displaying bottled inukit na dayap in their homes instead of eating them. Today, it's possible that Nanay Luz's daughter, Nati Ocampo Castro, and her niece are the last ones practicing the craft, potentially making it a bittersweet memory from yesteryears. In Pagsanghan, Laguna, there's another underrated heirloom dessert that's a bit similar to the inukit. The calamansi is stuffed with nata de coco. This delicacy has been passed down through generations in Nina Perez Velasco's family. I'm Nina Perez Velasco, 64 years old, and been doing this calamansi with nata de coco business for the last 30 years. Itong calamansi business started with my mother na minana naman ng mother ko sa kanyang tita. Started noong 20 years old siya kasi maaga siya na ulila sa mother. And then, maaga rin siyang nag-asawa. So, kailangan nila ng source of income ng father ko. Tinuro sa kanya to. And then, from then on, tulong sila ng father ko. Yun yung nagpaaral sa amin lahat. Siyempre, dahil nandito ako yung bunso, ako lang yung parang may interest na magpatuloy dun sa kasi nakita ko rin yung potential niya for source of income. Tinuruan ako ng nanay ko. When she died, she was 84. So, from 20, and then it's for 64 years, yun ginagawa niya. Until na siya bago siya namatay, talaga nagmamatamis pa din siya. Ako na lang yung nagtuloy. Sayang kasi yung product. It's tawag nga namin, it's an heritage product. Heirloom na siya na ang tagal-tagal na. Although yung mother ko, din naman siya na-interview din naman siya nila, I don't know kung kilala niyo pa sila, patay na sila. Sila Doreen Fernandez. So parang 3 times siya na-interview ni Doreen para dun sa product na yon. The calamansi dessert that Nina inherited from her mother and her great-grandmother only has 4 ingredients: calamansi, sugar, water, and the nata de coco added at the end of the process. However, don't be fooled by the simplicity of these components, as behind this delicacy lies a tedious and laborious 2-week-long process. The dessert consists of 2 main components, the calamansi and the nata de coco, and the 2 have to be prepared separately.
Mahirap siya talaga, marami kasi siyang process. Yung nata kasi binibili ko na siya. Tapos ako na lang yung nagluluto. Papakuluan mo lang siya hanggang matanggal yung smell niya. Meron kasi siyang maasim na ano. Pag nawala na yon, ano lang yan yung nata at saka sugar lang. Kasi 1:1 ang nata at saka sugar. So kumbaga 1 kilong nata de coco, 1 kilong sugar. So hahaluin mo lang ng hahaluin yun hanggang sa lumambot yung nata. Kasi kami wala kaming preservative kundi sugar lang. So yung kalamansi naman, yun ang medyo matagal yung step niya, no. Ibababad mo yung whole kalamansi for 2 hours sa water and yung lime. Tapos after 2 hours, hugasan mo siya mabuti. Tapos babad mo siya sa water ulit. From that stage, doon mo siya babaakin isa-isa. Hindi siya talaga yung baak na, as in baak na maghihiwala yung kalamansi. Kailangan lang siya. Ma-slice mo lang yung insides ng kalamansi. Di ba kasi yung kalamansi parang may web siya sa loob pag inopen mo. So, kailangan ma-slice mo yon na mailalabas mo yung juice at saka yung seeds nang hindi nababaak yung kalamansi. So, pagkatapos nun, isa-isa mo na naman siyang pipigain. So, isipin mo yung pag mag-o-order sa'yo, tapos ang daming i-deliver sa'yo yung kalamansi, 10 kilos, 20 kilos, 40 kilos. Tapos, manually mo siya pipigain. Tatanggalin mo yung juice, yung buto. So, yun yung namin yun yung nakalakihan namin na pag nandito kami, magpipiga kami ng kalamansi. Sabihin ng nanay ko, handa nyo na yung mga kamay nyo. Pagdating ng gabi, hindi mo na magalaw yung fingers mo. Kasi talagang manhid na siya sa kapipiga ng mga 40 kilos, 20 kilos ng kalamansi. Pero masaya pag marami kayo na naggagawa. Pag napiga mo na siya lahat, babad-bad mo siya sa water for 3 days. Pero you have to change the water every day. Yung kalamansi medyo parang maaskad siya, mapait. So kailangan mo siya ibabad sa water. To restore the vibrant green color of the calamansi, Nina uses a specific tool, and she was happy to share this technique with us. After 3 days na nakababad siya sa tubig, ganito yung itsura ng kalamansi, magba-brown siya. So, kailangan natin siyang pakuluin dito sa copper pot, saka water. Tapos, nag-green siya. Mga 10 minutes na kumukulo siya, mag-green siya. Pagpapaberde, tawag namin. Hindi siya mag-green pag hindi yung copper pot ang gagamitin mo. Babad mo siya ulit sa water. The next day naman, sa sugar naman. So, i-drain mo ulit yung kalamansi. So, lagay ka ng first syrup. Pag first syrup kasi lang siya, very light lang yung syrup. Konting sugar, saka water lang. Yung dun sa step na yon, nag-green pa ulit yung kalamansi. So, mga 3 days pa, another 3 days, every day, mag-a-add ka ng sugar doon sa kalamansi. Tapos, as you go on your 3rd day, green na yung kalamansi. Just yung sugar and water lang. Hindi lang naman kasi siya na pag kumulo na, yun na yun. Hindi pa. Kasi hintayin mo rin syempreng maluto yung kalamansi kasi medyo matigas yung balat niya After 3 days, lalagyan mo na siya isa-isa nung nata de coco yung kalamansi para bumilog ulit yung kalamansi. Magmukha siyang whole kalamansi. And then after that, yung bottling. So isa-isa ulit, ayusin mo yung kalamansi sa bottles, lagyan mo ng syrup, and then
Takpan mo. Tapos after nun, pagtapos ka na lahat magbote. So, yung last process is yung sterilize mo yung bottles for 15 minutes. So, kailangan talaga patience. Sabi ko nga dun sa mga helpers ko, kailangan yung kalamansi din pala, lulutuin mo. Kailangan hindi ka stress. Kailangan yung nakakondisyon yung katawan mo, yung mind mo na gagawin mo yung kalamansi. Kasi minsan pag yung masyado kang naghahabol sa oras o nai-stress ka kasi ang daming gagawin. Hindi mo na kukuha yung tamang nung kalamansi. Kung minsan na-overcook, kung minsan naman sobrang nadudurog, nangihinayang ako kasi nalulugi ako eh. Dapat masaya ka pag nagluluto ka. Ganun naman talaga eh. Pag mahirap, syempre may resulta, masaya, masarap, maganda. So yun yung naisip mo na, ngayon, ang hirap nga gawin ito. Talaga kasi yung stages niya mahirap. Pero yun namang fruit of your labor pagdating ng panahon, ng months. Kasi gagawin mo siya, mga May, June, July, kasi yun yung season ng kalamansi. Pero pagdating naman ng October, November, December, andyan na yung mga orders ng kalamansi mo. So, okay din nakaka-compensate yung hirap mo. Tuwing maraming lahat kami nandun sa kitchen, kanya-kanya kami. May maglalagay ng nata, mayroong magbubote, may maglilinis. So, talagang naging parang family family bonding time namin. Yung time ng mother at father ko, pag December, talaga na kailangan namin mag-rent ng jeep para i-deliver yung mga 40 boxes, 30 boxes ng mga orders ng nanay ko sa Manila. Pag December lang yun. Seasonal eh. Dalawa lang ang season namin eh. Yung Holy Week at saka Christmas. Actually, hindi naman namin nilagay siya sa di ba, sa groceries, hindi. Talagang sa friends and relatives lang. Pero akong pinsan na doktor, tuwing Christmas, ang dami niyang ino-order. Alam mo yon yung naging chain reaction na regalo mo dito, regalo mo doon, hanggang sa tuwing tatanong nila saan niyo binibili. Hindi naman kami nagle-label dati through word of mouth. Pupunta dito, tatawag, mag-order, magtatanong. Hindi nawawala yung mga customers na naghahanap. Hindi siya nawawala sa market kahit wala ako sa groceries. Palaging meron. Sabi nga nung pinsan ko, marami daw akong loyalist. Nina holds her mother's heirloom recipe close to her heart, but she fears her parents' legacy may end with her. Pag minsan maisip mo na, kasi nga 64 na rin ako, ang dami ko na rin nararamdaman. Palagi ko nga sinasabi sa kanila, hindi pwedeng pabayaan kasi masisira yung legacy ng family namin, yung parents ko. Pero parang parang may stop sa akin. Kasi wala yung mga anak ko, syempre iba naman yung nila. Palagi nilang sinasabi, Mama, Tita Nina, tulungan mo kami. Pero busy sila Yung pamangkin ko na mag-asawa silang chef na kaibigan nga. So, medyo interested siya, tinuruan ko siya. Pero, na-busy naman kasi chef siya, tapos nag-law. So, nakapa siya, so lawyer na siya. So, nahirapan na siya ngayong, pero at least naturuan ko siya. Who knows, pagdating ng time na kagaya ko, kung kailan tumanda, saka naging interested ng 100% sa pagkakalamansi. Baka pagdating ng panahon, magamit nila. Mahalaga na matikman ng mga iba, yung kalamansi. Kasi sariling atin kakaiba, pero wala siyang ingredient na imported. Talagang native, talagang our own product na masasabi. Pag naririnig kasi nila, pag nalalaman nila yung story, paano yung steps para makarating dun sa binibili nila, na-amaze din sila na ganun pala kahirap, ganun pala katagal gawin. Kasi minsan pag wala akong stock, may mag-o-order. Sabi ko, kailangan ko ng at least 2 weeks para magawa ko yung orders nyo. So, dun sila na. So, pag yung natikman nila, parang worth naman daw pala yung tagal.
Nina's preserved calamansi holds more than the sweet nata de coco surprise for those lucky enough to try it. It reveals cherished family memories, a profound pride for something authentically Filipino, and Nina's hopes that this heirloom delicacy will live on. Yung kalamansi namin yan, ano lang yan, dati dami niyan. Ang dami naming tinanim na puno dyan sa likod. Pero hindi ko alam, yan lang isang yan ang talagang tumagal siya. So yung sabi ko nga, sige na, mamunga ka na ng marami kasi para magamit din kita. Sayang ka naman. Tapos ganun nga siya. Tuwing may bunga siya, di kukuhanan ko siya, kukunin ko siya. Tapos sasabihin ko nga sa husband ko, ang dami kong nakuha, tapos ang dami pang bunga ng kalamansi. Hindi siya nawawalan ng bunga talaga. Dami kong tinanim ulit ngayon doon sa taas namin kasi namigay ang barangay namin ng mga ng mga puno ng kalamansi. So ako humingi ako, sabi ko, bigyan niyo ako marami kasi alam naman nila yun yung business ko. So ayaw ko yung doon sa taas. Sana abutin ko pa na talagang in full, full bloom.